Sandali! Tulak! Ay! Sige ka! Ay, kusot! Ang hirap naman yan. Tumatapos na yung tingin. Tulak mo nga. Okay. Ay! Dali! Tulak mo. Ayan, may dadaan, Marcos. Sabi, nang lang yan! Sabi ka mo. Hindi. Plat baga to eh. Oh, plat na. Oh. Yung gulong niya ito plastic lang. Wasak na yung isang gulong gawa mo. Bakit ako? Ha? O, tingnan mo si Hana. Hindi ko wala. Ay. Kinikilig ka gaging, ah. Stop! Ano ba? Uy, pairamin mo na to, Marcos. Sila mo, oh. Iiyak na. Ang bigat kasi eh. Tutulak kita. Okay na, sige na. Tulak mo siya. Wag! Ano? Bibidyo mo ako ah? Ay! Uy, kinikilig si Gajing. Uy, baka matumba. Naku, mag-aami aso tuloy si Gajing. Oh my God.